Wow naman! Wow! Wow! Ano? Dapat si Dudes. Talang mo yung ating pre. Nandito si Otep. Dan si Mamini.
pala kahirap oh. Also, we have the Honda XL 125 and 185 tsaka 200. Yan, mayanin mo yung mga lumabas na motor. And the ever reliable DD125. They call it the O1W. So, tinanong ko, ano po ba ang ibig sabihin ng O1W? Kasi yan po yung mga code ng mga Yamaha DD. So, sinabi na lang, ang ibig sabihin yan, galing pa yan kay San Felipe Albos. Busog kayo. Grabe yung sheriff, lumipat pa yung sheriff ah. And located in Arayat, Pampanga. Ano ba? And that is the first time that my son, Melvin Estamino, started riding Yan dito yung pantay na yung dito eh. Baka mabiriya na to. alone. Yan kay Kaya Camaro. Randy Tayaw, Manny Ligao, Janelle Caballero, and Ryan. That's Randy Tayaw. Wala na, huli na yung sheriff. William Bach. Ayun na. Puti na. Ayan, so tayo po ang pumapakanto ngayon dito sa street. So kanina naglalaban siya sa firm ko yan. Kaya na sasabihan po natin dito kung nakasama ba natin. Pero isa Pwede naman konti, Mark. Naka, palinda to. Anong pahingi? Magkano ba yan? Pinse, oh. Mamaya na ba yun? Is rider number 114. He is now leading the race. Yes, I know. He is actually representing Iriga City. Para pa nagpito pala mag-hapon kung kumpare ko ito. Ayan, so 114 rider. I think he's using the Tipo, Yamaha po yan. So, everyone po, rider number 126. Ayan, so tinan po natin ang pumapakat to si